stationary sila? Ay, wala. Wala silang stationary. Tabi po kayo, tabi! Ay, nagpagawin nga. Sir Mark, magpapaharap sila dyan mamaya. Ha? Ayan. Bante!
kasi ito pa Ito lang? Matras ka, Mars. Sige pa. Ano nagbibay yung pitch tayo eh? Nalpasan? Taglisi ako ng pakatungpak. Taglisi ako ng pakatungpak dito. Itong birthday page ni. Forward. Wait tayo.
Kung mga supporters po dito lang po sa harapan, huwag niyo po silang sabayan para po dito makalaman na kayo. Para may space po sila. Na. Signal sa tayo? Ah.
Tuloy lang, tuloy. Very good. Tuloy lang, guys. Very good. Yung mga ano, go. Go, go, go. Tuloy lang, guys. Tuloy lang. Go. Excuse mo lang po, excuse me.
May gitay ba siya? Awan energy ko! Forward now. Forward. Forward. Bakit daw po ito? Bakit daw po ito? Bakit daw po ito? Bakit daw po? Pause ka din, te.
Yung mga tao daw po dito, pagilid lang po konti. Dito po sa dito. Pag-clear daw po ito, pag-clear po.